Nakamatayan na ng isang guro ang titulong napunta sa iba para sa kanyang bahay at lupang matagal na niyang natapos hulugan sa GSIS. Ano kaya magiging aksyon dito ng ahensya? Alamin sa Sumbungan ng Bayan. Enero ngayong taon nang itampok namin sa Sumbungan ng Bayan ang matagal lang problema ng public school teacher na si Nanay Carmen. 17 taon niyang hinihintay ang titulo para sa bahay at lupang natapos na niyang bayaran sa Government Service Insurance System o GSIS noon pang 2006. Lagi kong pinafollow up. Malapit na mag-20 years ko pinafollow up to. Sabi noon ng GSIS, nagkamali sila ng release ng titulo sa kaparehong address ni Nanay Carmen sa ibang phase sa parehong subdivision. Nakikipag-ugnayan rin daw sila sa maling napagbigyan ng titulo. 100% sure, makukuha ko po yan at mabibigay ko po kay Laman Pilar yung tamang titulo. Pero ang pangakong ito, hindi na naabutan ni Nanay Carmen na sumakabilang buhay noong June 4. Ilang beses nang tinatanong ni Mama kailan i-release yung title. Kasi ito na lang natitira sa amin. Sana GSIS, tulungan niyo po ako na... Gusto ni Mama na makuha yung title. Ito kasi yung sitwasyon na to, nakadepende tayo dun sa magsasoli ng title. May ibang taong involved. Kung makuha ko siya ngayong month na to or hanggang next month, baka mga September, mabigay ko na yung titulo. Kung hindi pa rin daw may babalik ang titulo ngayong taon, dadaan na ang ahensya sa legal na proseso. Malamang po, magpapakumpel po tayo na ibalik po niya yung title sa atin through court. Pero sana po wag na tayong dumating dun kasi mas madali po ito dahil solian lang. Dismayado man daw, umaasa pa rin si Elaine na hindi na mapapako ang pangako ng GSIS. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, Nakatutok, 24 Oras. Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.